This is Philippine Coast Guard vessel. You are sailing within Philippine Exclusive Economic Zone. What is your intention? Over. 中国自古以来对包括仁爱礁在内的排沙群岛及其附近。别人看见了，别人看见了。Kapag West Philippine Sea ang nabanggit, ito agad ang mga imaheng sumasabit sa isip ng marami. Mga barko, water cannon, mga mangingisdang kinaharang sa sariling karagatan. Pero hindi lang sa dagat nagaganap ang tunggalian. Mas tahimik, mas mahirap makita, pero kasing halaga ng anumang nangyayari sa ibabaw ng tubig. Ang laban na ito nangyayari ng pailalim, nakatago sa dilim, nakakubli sa mga anino. Di ako gawa-gawa dahil kumpleto naman lahat ng ebidensya na andun yung mismong Tetris na ginawa nila, special app, para sa communication namin. Sa una, hindi ko siya pinapakialaman kasi wala pa naman masyadong hinihingi sa akin na mabibigat na. Nagsimula na akong kumuha nung kay Peter na mas malalim na yung gusto niya, then pinupush niya na ako na ganito, pinagsasabihan niya ako pag pangit na yung nabibigay ko, na walang silbi yan, di yan mababayaran. Kung mga walang silbi na yung mga ibinibigay mo, dapat gusto nila yung mas malalim na. Minsan kasi number one, malulure ka sa offer nila. May offer, tapos paano mo sila tatanggihan. So siguro tignan mo na lang kung ano yung magiging benefit nito sa iyo at sa country. Kasi minsan $100 lang, 5,700 pesos for betraying your country. Mga espiya at impluensya na pilit hinuhubog ang usapin tungkol sa kung ano ang atin. Dito sa West Philippine Sea nakasentro ang trabaho ng maraming mamamahayag na nagbabantay sa nangyayaring sigalot sa pagitan ng Pilipinas at China. Ito nga no, isa itong Chinese maritime militia vessel na nakabangga sa ating barko, ayan, na PRT Cabra ng Philippine Coast Guard. Isa sa mga mamamahayag na nagbabantay sa West Philippine Sea ang Defense and Security Reporter na si Luke, di niya tunay na pangalan. 5 taon nang pabalik-balik at nagko-cover si Luke sa area na ito. May mga pagkakataong naipit na rin siya sa tensyon sa lugar. Ilang beses na rin ako nakapunta ng Pag-asa Island, Scarborough. There's an instance na pumunta kami sa Scarborough Shoal. So pagpasok pa lang nung boat, yung vessel namin, may harang na sa amin. So dumire-diretso lang yung boat namin. Nagbaba sila ng 2 rubber boat. Tapos sinusundan pa rin kami hanggang sa nag-dock kami malapit sa shoal. Sa loob ng maraming dekada, naging sentro ng isa sa pinakamainit na geopolitical flashpoint sa Asia, ang South China Sea. Isa sa mga bansang direktang naapektuhan nito ang Pilipinas. Sa ilalim ng United Nations Convention on the Law of the Sea o UNCLOS, may karapatan ang Pilipinas sa mga yamang dagat sa loob ng kanyang 200 nautical mile Exclusive Economic Zone o EEZ. Kabilang dito ang West Philippine Sea. Pero inaangkin ng China ang halos buong South China Sea sa pamamagitan ng 9-dash line, ngayon ay 10-dash line claim nito. Isang malawak na pag-aangkin na sumasaklaw maging sa mga karagatang nasa loob ng EEZ, hindi lang ng Pilipinas, kundi pati ng ibang bansa sa Southeast Asia. Tuloy ang laban ng Pilipinas sa China hinggil sa kasong isinampa nito kaugnay sa isyu ng West Philippine Sea.
Noong 2013, dinala ng Pilipinas ang usapin sa Permanent Court of Arbitration sa The Hague, the Netherlands. Makalipas ang 3 taon, naglabas ito ng makasaysayang desisyon. Walang legal na batayan ang umano'y sweeping claims ng China sa South China Sea. Pinagtibay din ito ang karapatan ng Pilipinas sa loob ng sariling EEZ. Pero tumanggi ang Beijing na kilalanin ang desisyong ito. Sa mga sumunod na taon, sunod-sunod ang naitalang mga insidente sa West Philippine Sea. Every afternoon, may drone na pumapaikot sa amin. Tapos may isang instance din sa Bina Shoal. Nung merong encounter ang Teresa Magbanwa, yung standoff. So pumunta kami doon, kasama ko naman mga German. Bago kami makarating doon, may militia na kuha na sa amin. Sumunod na sa amin. Napaka-close up na close namin nung militia. Andito yung boat namin, andito lang yung militia. Sa pananaw ni Luke, hindi nagtatapos sa dagat ang lahat. Nariyan din ang pagkalat ng mga naratibong nagtatangkang balututin ang nangyari. Makikita yung ginagawa sa atin, yung pambubuli, panghaharas, and then on the other side, dinideny nila yung nangyayari, and at the same time, kung makikita nyo sa social media, saturated siya ng mga pro for them, yung pinagtatakpan yung mga ginagawa nila. Maraming mga pro-China na trolls ang nag-amplify sa ginagawa nila. So, halimbawa may harassment na ginagawa, downplay nila. Sa bawat biyahe, hindi lamang mga barko ang nakakaharap ni na Luke. May mga pagkakataong tila sinusubaybayan din ang kanilang mga galaw. Ilang araw matapos ang coverage sa Pag-asa case noong 2024, may natanggap na mensahe sa isang messaging platform si Luke. May email akong natanggap pero hindi ko na matrace kasi yung email. May WhatsApp and email yata ako na-receive. I think that's March or April 2024. Then, after nung event na yon, mga 2 or 3 days, naka-receive ako ng message na sinasabi na pwede ba akong magbigay sa kanya information about West Philippine Sea. Sa una, tila ordinaryong inquiry lamang ito tungkol sa umano'y marine protection. Isang taong nagpakilalang researcher, nagtatanong tungkol sa West Philippine Sea at sa mga lugar na madalas puntahan ng mga mamamahayag. Yung build-up may build-up, parang wala siyang alam, di ba? Parang nag-inquire lang siya, parang researcher lang siya. Pero, okay, sige, tinignan ko muna kung ano to. Kasi minsan nag-entertain din ako. Kasi alam mo, balita, kwan din yan story din yan So, in-entertain ko siya. Tapos tinanong niya sa akin na pwede ka bang magbigay sa amin ng information about sa mga islands ng Philippines. So, sinabi ko dun, I've been to many islands in the Philippines, naikot ko rin buong Pilipinas. So, nag-pretend lang din ako na, alam mo yun, hindi ko alam yung tinutumbok niya. Pero habang tumatagal ang pag-uusap, may napansin ang kakaiba si Luke. Ang paulit-ulit na pagtukoy ng kausap sa Taiwan bilang isang province. Napatunayan ko yung hinala ko na may something nung sinabi niyang Taiwan province. Bakit Taiwan province ang sasabihin mo dun sa text? Pinaikot-ikot ko na lang yung conversation namin. For us Filipinos, di ba, hindi naman tayo China. Kung China siguro tayo, na-brainwash tayo, pwede natin sabing Taiwan province. Dito nagsimulang mabuo ang kanyang hinala. At maya-maya pa, dumating ang isa pang red flag, ang alok na pera. Nag-offer siya ng 100 to 200 USD pa na parang incentive or whatever, then tuloy-tuloy daw yun once na makuha ni information or whatever. Pero after that, hindi ko naman siya kinagat. Nag-play around din ako sa kanya kung ano yung mga information na gusto nilang makuha. Bukod dito, hindi rin daw mahanap ni Luke sa internet ang profile ng nagpakilalang researcher at umano'y guro nito, pati na ang website ng sinasabing research group. Sabi ni Luke, hindi lamang siya ang nakatanggap ng ganoong mensahe. Dalawa kaming naka-receive ng message na ganun. So feeling nila na kapag ginawa nila, kino-ordinate nila kami doon at ma-entice kami doon sa offer. Kasi di ba ang mga media, ang journalist, may press release yan na nare-receive. So once na nakuha nila yung loob namin, in exchange for that money they're offering, ibibigyan namin sila lahat ng press release na marireceive namin kung merong
RORE or whatsoever. So, pwedeng mangyari, doon sila makakakuha ng information every time na may mission or every time na may media na pupunta sa area. Why do you think journalists are becoming an attractive target sa ganito? Well, attractive target, number one, siguro, sila yung nabibigyan ng press release. And number two, gusto nilang patunayan na may bayaran kaming media. So gusto nilang patunayan na etong mga nagre-report na to, eto yung opinion ko lang, etong nagre-report na ito, binayaran namin. Ano yung magiging prueba ninyo na lahat ng nire-report ninyo ay totoo para masiraan yung credibility ng media na nagre-report sa West Philippine Sea. Kung ang karanasan ni Luke ay nagpapakita ng pagtatangkang recruitment, may mga pagkakataon namang nagiging matagumpay ang ganitong operasyon. Nitong taon lang, inanunsyo ng mga otoridad ang pagkakaaresto sa 3 Pilipinong nagbigay ng sensitibong mga impormasyon sa kanilang mga Chinese handler. Nagsimula siya nung nag-apply ako as side hustle. Isa sa kanila si Danny, hindi na tunay na pangalan. Si Danny ay may koneksyon sa isang opisyal ng Philippine Coast Guard sa Palawan. Bago siya mapasok sa operasyong ito, isa lamang siyang negosyanteng naghahanap ng dagdag na pagkakakitaan. Tulad ng maraming Pilipino, naghanap siya online. Dahil yung negosyo hindi na maganda, nalugi. So wala na rin ako mapagkukunan na pagkakitaan. So nag-post ako doon sa online jobs, yung mga LinkedIn. Then may nag-contact sa akin. Noong una, tila lehitimong trabaho raw ang alok. May nagpakilalang konektado sa isang media organization. Nagbigay ng mga tanong na kaya namang hanapin ang mga sagot sa internet. 2024, may nag-reach out sa akin sa WhatsApp na taga-media sila, US-based media. Then nagsimula silang magtanong-tanong ng yung mga kaya lang ma-search sa internet. Looking sila for military consultant. Pag-reach out nila ng ganun sa akin, doon ako nagsabi na Coast Guard ako, which is hindi naman. Kasi yung mga hinahanap kasi nila sa akin is nakabase sila sa Coast Guard. Ang ano nila, mas malaki yung ibibigay nila pag mismong nasa loob ka ng Coast Guard. Mga tanong nila sa akin, nasasagot ko naman tungkol sa Coast Guard, yung recruitment, mga barko, which is nakukuha ko lang naman sa internet. Sa bawat sagot, may kapalit na bayad. At habang tumatagal, mas lumalaki ang perang inaalok. Sabi ni Danny, wala pa rin siyang nakikitang dahilan noon para magduda. Pero kalaunan, nagbago ang direksyon ng mga tanong. Mula sa mga impormasyong makikita online, naging mas specific ang interes ng kanyang mga kausap. Kasi ang idea ko is media. So ang media talaga is nag-uunahan niya kung sino ang una makakuha ng balita. So bali yung sa RORE and foreign visit, ang iniisip ko lang nun is ibabalita nila. So hindi naman ako nagduda sa una. Kasi hindi ko pa naman siya nakikilala, hindi ko pa na-meet. Si Anthony muna yung nag-ano sa akin, nag-reach out na una sa WhatsApp. Then nalipat kami sa WeChat, and Telegram. Nawala si Anthony for mga ilang months. Then biglang may nag-reach out ulit sa akin. Nagpakilala na siya si Peter, siya yung boss ni Anthony. Ang pinakauna kasi pakilala nila sa akin is US-based. Nag-ano kagad ako na taga-US sila. Kasi kahit dun sa Telegram, makikita naman dun kung saan number yung gamit, di ba? Nakita kong Philippines, pero nakalagay dun sa kanila is United States. Sa una, hindi ko siya pinapakilaman kasi wala pa naman masyadong hinihingi sa akin na mabibigat na. Nagsimula lang akong kumuha nung kay Peter na mas malalim na yung gusto niya. Then pinupush niya na ako na ganito, pinagsasabihan niya ako pag pangit na yung nabibigay ko na walang silbi yan, hindi yan mababayaran. Ang mga walang silbi na yung mga ibinibigay mo, dapat gusto nila yung mas malalim na. Doon na siya pumasok sa pag-specific niya na RORE, and yung mga foreign visit. Ang Rotation and Resupply Aurora Mission ay ang regular na operasyon ng PCG at Armed Forces of the Philippines para palitan ang mga tauhang nakatalaga at maghatid ng pagkain at iba pang mga pangangailangan sa mga tropang nagbabantay sa West Philippine Sea. Habang lumalalim ang komunikasyon ni Danny sa kanyang mga Chinese handler, mas nagiging lihim din ang paraan ng pagkikipag-ugnayan. Pinadalhan si Danny ng isang cellphone. Sa unang tingin, tila ordinaryong mobile phone lamang ito. Pero sa loob nito, may modified na Tetris application. Isang popular game ang Tetris na naimbento noong dekada 80.
Sa sandaling maipasok ang tamang code o password, nagiging lihim na communication platform ang tila simpleng laro. Nung time na yun na sabi ko mainit na ako, pina-off niya yung cellphone and magpahinga kami ng 15 days. So after kung mag-open ng cellphone na yun, wala na yung Tetris and wala na yung conversation namin din sa Telegram. Then nagpadala ulit siya ng panibagong cellphone. Same code lang, may instruction sa akin kung paano ako mapupunta dun sa communication na yun using yung Tetris game na yun. May code na pinapa-input sa akin na based sa kanyang instruction. Yung sinunod ko yun, napunta kami dun sa communication device. Ayon kay Danny, dumating ang isang pangyayaring nagpabago sa kanyang pananaw. Nagsimula ako magduda nung sa kapinggan yung pangyayari sa kapinggan nyo, yung binangga nila yung kapinggan nyo. Kasi naibigay ko yung eksaktong alis ng kapinggan nyo nung araw na yun. Doon na ako nakaramdam na parang mali. Naramdaman ko na rin yung takot na, yun nga, may mga kaibigan ako dun eh. Kung paano kung may namatay. Kahit hindi malaman ng iba, alam ko, sarili ko na akong nagbigay dun eh. Matapos ang insidente, sinubukan pa raw siyang patahimikin ng kanyang mga handler. After nung kapinggan nyo, para siguro siyuin ako. Kasi nagbigay na sa akin ng malaking halaga eh, nung after nung kapinggan nyo eh. Na, kasi alam niya, nagalit ako. Ang pagkakasabi niya lang sa akin, hindi niya alam kung bakit gano'n nangyari. Kung anong ibinibigay mo sa akin, ibinibigay ko rin. Pagkatapos, hindi ko na alam. So, binigyan niya ako ng malaking halaga. Then after nun, hindi na ako nagbigay. Umamin ang tatlong naarestong Pilipino na dating nagtrabaho sa Department of Defense, Philippine Navy at Philippine Coast Guard na nang espiya sila para sa China. Bukod kay Danny, naaresto rin ng mga otoridad ang 2 pang Pilipinong nagtatrabaho sa Department of National Defense at Philippine Navy na umaming sangkot sa espionage activities. Ayon sa Chinese Embassy sa Maynila, walang basehan ang mga paratang na may kinalaman ang China sa espionage at foreign-directed malign influence sa Pilipinas. Sinabi ni Embassy spokesperson Xi Lingpeng na irresponsible ang pagpapalaganap ng anyay Chinese spy narrative. Iginiit din ng embahada na sumusunod ang Beijing sa prinsipyo ng hindi pakikialam o non-interference sa internal affairs ng ibang bansa. Isa sa mga matagal nang sumusubaybay sa mga kilos ng China sa Indo-Pacific ang Sea Light, isang independent maritime transparency project na nagdodokumento at nagre-research ng mga aktibidad ng Beijing sa karagatan at sa information space. Hindi umano hiwalay ang mga pagkilos sa West Philippine Sea at ang galaw para impluwensya ng opinyon ng publiko na naglalayong kumbinsihin ang mga Pilipino na sumuko na lamang. You can't separate the two. So what I often will say is that the gray zone war and the political war are one war in China's mind. One is that you intimidate them at sea, but two is you work in the information space to convince them that it's just not worth fighting, that this is already over, and that the Philippines' life would be so much easier if they would just let Beijing have what it wants. Matagal na umanong umiiral ang mga network na may kaugnayan sa mga layunin ng Beijing. Hindi man lahat ng kalahok ay direktang konektado sa Chinese government, maaari pa rin silang maging bahagi ng mas malawak na ecosystem ng impluensya. From your group Sea Light's research and investigation, how active are China's influence operations here in the Philippines today? Extremely active and very well developed. They've actually been here for quite a long time. They begin in sort of the core, the beating heart, if you will, of Chinese Communist Party influence starts with certain Chinese language groups here in Manila. Sa ganitong paraan, unti-unting nabubuo ang mga network ng impluensya, hindi sa pamamagitan ng lantad na paniniktik, kundi sa paglikha ng incentives at mga relasyon. Isa sa mga grupong madalas binabanggit sa mga pag-aaral tungkol sa Chinese influence ay ang United Front Work Department. The United Front Work Department is extremely important to the Chinese Communist Party. It is a way to get people who are outside of the party to do the things that the party would like done. Ayon sa Armed Forces of the Philippines, hindi na lamang tradisyonal na digmaan ang dapat bantayan. When we talk about national security threats, how significant are espionage and foreign influence operations here in our country? What is happening in the West Philippine Sea is not only limited to the maritime domain.
There's a lot happening on land. And we classify these as foreign malign influence. These are attempts to shape public perception. Very subtly, very deceitfully. Not only FMI, but also espionage, which is obtaining information, sensitive information, state secrets, through dubious means, utilizing agents, foreign or domestic, in country. Para sa militar, magkaugnay ang espionage o paniniktik at foreign malign influence. Ang impormasyong nakukuha sa pamamagitan ng espionage ay maaaring gamitin para bumuo ng mga naratibo. At ang mga naratibong ito ay maaaring magbukas ng pinto sa mas marami pang operasyon. Is it accurate to say, sir, na yung influence operations, they create the conditions that make espionage possible, or is it the other way around? It works both ways. It feeds on itself, on each other. The information they get from us could now be utilized to shape the information that they would release for foreign malign influence to help shape public perception. So they need to know what's in the minds of the Filipino. They need to know state secrets. They need to know the disposition of troops, the direction of government, so that they will know how to twist this information and send it back to us through foreign malign influence. Pero bakit nga ba nagiging target ang mga katulad ni Luke at Danny? Ano ang hinahanap ng mga recruiter? The recruitment will cover anybody, everybody. It will be narrowed down depending on where you are. In the government, are you in the Defense Department, in the Law Enforcement Department side of government, on the military side? And Danny mentioned that he was attractive to his handler because he had access to the Coast Guard. He was based in Palawan. Same thing coming from DND and the Philippine Navy. Hindi lamang posisyon ang tinitingnan ng mga recruiter, kundi pati personal na kalagayan. Kung ako ang magre-recruit sa'yo, ipo-profile muna kita. What are your strengths, your weaknesses? What are your idiosyncrasies? What could be your how should I approach you? What will be my motivation for you? Will it be money, ideology, compromise, ego? So I will now tailor my approach to your need. Basically taking advantage of the personal situation of those individuals. Of course, para naman makuha mo yung kanyang loob. So it's a matter of giving them the right incentive. And the higher you go, baka hindi na financial ang incentive mo. But these are ways to attract somebody to make him work for you. At kadalasan, hindi agad namamalayan ng target na siya ay na-recruit na. Kung you communicate with them only through electronic means, you don't see them face to face. Red flag ito. If the line of questioning points to the direction of government or the defense establishment for defense diplomacy or the posture of the armed forces, these are now red flags. Especially kung ito ay hindi kasama sa nature ng trabaho ng individual. Sa gitna ng pagtanggi ng China na may kinalaman ito sa mga sinasabing pang-espiya at foreign malign activities sa Pilipinas, patuloy naman ang pag-iit ng Beijing na may historic rights ito sa malawak na bahagi ng South China Sea. Kasabay nito, patuloy ang pagpapalaganap ng China ng mga pahayag at naratibo, gaya ng pag-aangkin na ang Pilipinas ang nanguudyok sa West Philippine Sea at nabahagi ng China ang Batanes. Sa kabila ng hindi pagsiseryoso, ganyan nag-uumpisa ang kanilang mga gawain sa false narrative. No? Ganun ang partido nila. So, seryosohin natin to, natin biru-biruin to. Sa huli, ayon sa mga eksperto, malaki ang puhunan sa impluensya dahil kaya nitong tibagin ang matagal ng pinanghahawakan, lalo na kung ito'y hahayaan. In the West Philippine Sea, the real objective there is to get the Philippine government to stop fighting China's agenda here, right? So to say, look, you don't want any more problems. Why are you still going out to Bajo de Masinloc, right? That's all you're doing is creating problems for yourself. You could be doing so much more business with China if you would just stop, because it's already done. And so resistance is hard, acquiescence is easy. Para sa AFP, pinakamahalagang depensa laban sa ganitong uri ng banta ay ang kamalayan. There must be sufficient information dissemination.
that the adversary is a superpower. We have to understand how they operate. Hindi ito kagaya nung dati na force on force, puwersa sa puwersa. They will use guile, they will use deceit. It will be very subtle in approach. They may coerce, they may co-opt, they may threaten you, they may blackmail you. Ang epekto ng impluensya at maling impormasyon maaaring umabot lampas sa social media at maaaring makaapekto sa mga desisyong huhubog sa direksyon ng bansa. To demonize government officials who have a strong stand for what is ours. Sino bang Pilipino ang may gusto na mawala ang yaman dagat sa ating karagatan within our EEZ na dapat ang makinabang ay Pilipino? Sino bang may gusto na ibang bansa ang makinabang? Mula sa isang mensahe sa WhatsApp hanggang sa recruitment ng isang source. Mula sa social media hanggang sa mga operasyon sa West Philippine Sea. Unti-unting nabubuo ang larawan ng isang tunggaliang hindi lamang nagaganap sa dagat. Mahirap kasi siyang iwasan eh. Minsan kasi number one, malulure ka sa offer nila. May offer, tapos paano mo sila tatanggihan? So siguro tignan mo na lang kung ano yung magiging benefit nito sa iyo at sa country. Kasi minsan sa $100 lang, 5,700 pesos for betraying your country, di ba? Parang tinitake advantage din nila yung situation ng mga Pilipino na kailangan nilang instant money to kasi kailangan ng implementation talaga. Implementation and intelligence. Kasi hinahayaan na lang natin eh. Kailangan natin ng isang batas na proprotektahan tayo, proprotektahan yung mga Pilipino. Na hindi nyo alam, akala nyo simple lang yung pananagutan sa batas. Na hindi kayo matutulungan ng handler yung Chinese. Kasi tulad ko nga, sabi nila, sasagutin nila lahat. Pero wala namang binigay na pera. Mahuhuli at mahuhuli pa rin kayo kahit anong tago nyo. Kung nais nyong iparating yan sa lumapit na lang talaga sa gobyerno, sa AFP, kahit sa DND, para mas matulungan. Kasi walang ibang makakatulong. Tulad natin na nakapasok na, sila pa rin. Coast Guard, this is Philippine Coast Guard. We are conducting marine scientific research. Please do not interfere. Sa West Philippine Sea, ang mga barko at komprontasyon sa dagat ang madalas na nakikita. Pero habang nagpapatuloy ang tensyon sa karagatan, nagpapatuloy din ang laban para sa impormasyon at impluensya. Dahil sa huli, hindi lamang teritoryo at karapatan ng bansa ang nakataya, kundi ang kakayahan ng mga Pilipinong makita ang mga bantang nagmumula sa mga anino at piliing manindigan sa liwanag ng katotohanan.